Hello guys, so for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-hide and mag-unhide ng ating YouTube subscribers count. Okay, let us go first muna to check my channel if naka-visible ba ang aking subscribers. So as you can see naman na visible siya. Then, ang gagawin natin ay i-hide naman natin siya.